Samantala, tunay na diwa naman ng pag-ibig ngayong Valentine's Day nakasentro po sa Diyos. Ayon yan sa Simbahang Katolika. Para sa detalye ng balitang yan, kasama naman natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Ang Diyos ang unang umibig at ang Diyos ang nananatiling umiibig sa atin. Yan ang paalala ng Simbahang Katoliko dito sa St. John the Evangelist Cathedral sa Dagupan City para sa mga mananampalataya nitong darating na araw ng pag-ibig o araw ng mga puso. Ayon sa simbahan, nararapat lamang na ipagdiwang sa Valentine's Day ang pagmamahalan ng mag-asawa at magkasintahan, subalit higit na mahalaga ang pagkilala na ang Diyos ang pinagmumulan ng wagas na pag-ibig. Una sa lahat, ang araw ng pag-ibig ay hindi lang yung para sa araw lang sa mga magkasintahan. Ang araw ng pag-ibig din ay paalala rin ng turo ng Simbahang Katolika na ang pinaka nagmamahal sa atin at unang nagmahal sa atin ang Diyos. Pinagdiriwang din ng mga magkasintahan, mag-asawa na nag-iibigan, pero lalingan natin ito lalo na sa mga mananampalataya na ang unang paalala sa atin ay ang Diyos, ang unang umibig at ang Diyos ang nananatiling umiibig sa atin. Samantala, sa iba't ibang paraan naman ipinagdiriwang ng mga Katoliko at deboto ang araw ng mga puso. Ang ilan ay nakasentro sa Diyos habang ang iba naman ay nakatuon sa pamilya at mga mahal sa buhay. Hinihikayat ng simbahan ng mga mag-asawa at magkasintahan na palilimin pa ang kanilang pagmamahalan sa pamamagitan ng pananalangin at regular na pagsisimba tuwing linggo. Kaugnay nito, nagsagawa ng renewal of vows ang ilang mag-asawa noong unang Sabado ng Pebrero sa katedral bilang bahagi ng paggunita sa buwan ng pag-ibig. Matapos ang selebrasyon ng Valentine's Day, naghahanda na rin ang simbahan para sa paparating na panahon ng Kwaresma. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan dito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM. IFM News. IFM News. IFM News.